Balikat na. Paano ba yung balikat? Tagal na ito. Matagal. Matagal na raw to. Ayan o. Ayun. Dila. Pa. Okay. Parang iisipin mo, hindi nagkakasakit doon napipilayan ganyan kalusog, oh. Parang walang pilay kasi ang ganyan na ng katawan niya. Ano, ang ganda ng katawan niya eh. Siguro matakaw to kumain. Magalit sa iyo. Ayan. Sandal mo iyo. Sandal. Ayan, inuubo nga. Inuubo nga si kuya. Hindi naman sa yung baga mo na. Malakas ang yung baga mo. Kalamansi lang yun, saka maggamgam na tubig. Yan ang asukal na brown. Asukal po na brown, tapos kalamansi. Kalamansi, tapos yung asukal mo, sugar na brown. Yan, hindi sa maligamgam na tubig. Ibang tiraso. Oo. Malakas yun. Bagal niya. Hindi, wala naman tendency siya. Si isang kuya naman. Ganun din po. Ganun din, inuubo din. Sino mas matanda? Yun ang kuya talaga. Ikaw ang kuya talaga, no? Sunod yung pinahigot ko rin dito na... Hindi dati tumalit pa lang ko dati. Opo, dati. Natatanda ko yun. Nahigot ko na rin itong bata. Ayun, pati ito. Napila yung balikat niya. Yung... Yung isa nakaraan, yung dito, yung ano din. Umalang na ba? Iyangan dinuyan kasi. Nagyang mo yun. Lakas yung bata. Yung ibang inubo na ganyan. Ang ubo niya, hindi naging papangkin na. Malakas yun. Ito kanan lang, itong kaliwa wala. Kanan lang yung may pilay. Ito yung kanan lang. Sandali. Ito lang eh. Ay, ito lang ano. Mas mamalala yung isang kapatid.